Welcome pong muli sa Kainang Pinoy. Pag-present po namin sa inyo ngayon ay ang pork and chicken adobo. Ito po at magagamitin. Siyempre po gagamit po tayo ng 1 kilo of pork meat. Gagamit po tayo ng pork bellies cut into 2-inch slices. Gagawin po tayo ng chicken. 1 kilo po nito. At ang pinili po namin yung thighs and legs chopped. 5 cloves of garlic, chopped. 2 medium size of shallots or Sibuyas Tagalog, chopped. 1 cup of soy sauce. 1.5 cups of white vinegar or Sukang Paombong. 1.5 teaspoons of black peppercorns, yung pamintang buo po. 1 tablespoon of olive oil or any other cooking oil. 1 cup of water. Simulan na po natin ang ating pork and chicken adobo. Yun po at nagpahin na po tayo ng kawali. Ilagay na po natin ngayon ang 1 tablespoon of olive oil or yung ating cooking oil. At na mainit na po yung mantika kanina, nilagay na po natin ang sibuyas. Kapag luto na po yung sibuyas, lagay na po natin yung bawang. Yan, gisa-gisa lamang po yan. Kapag okay na po ang bawat sibuyas, ilagay na po natin yung ating toyo. 1 cup of soy sauce. Pagkalagay po sa toyo, pwede na po natin sabay ilagay yung ating karne ng baboy, yung ating pork bellies. Pagkalagay po, haluin po natin. Yan. Yan po, kapag nahalo na po yung karne dun sa ating toyo, takpan po natin ngayon. And iwan po natin to for 3 minutes. Hayaan lang po natin maluto yung toyo dito sa ating karne ng baboy. Yan po, after 3 minutes, kumulo na rin po yung toyo. Ilagay na po natin ngayon yung 1 cup of water. And takpan po natin muli ito. We'll let it simmer for 30 minutes. Hinaan lang po natin itong ating apoy. There you go. Yan po, after 30 minutes, alisin na po natin ngayon itong takip. Ayan. Ilagay na po natin ngayon yung karne ng manok. Kapag nalagay na po yung karne ng manok, yan, ihalo po natin ngayon dito sa ating pinapakuluan. Ayan. Isiksik po natin dun sa sabaw. Kapag nahalo po, pwede na po natin ilagay yung paminta, yung pamintang buo. Ayan. Halo lang po natin sa sabaw. Yan po, at kapag nahalo na po yung paminta, ilagay na po natin yung suka. Ayan. Huwag po natin ngayon itong hahaluin at tatakpan. Pakukulan lang po muna natin ito. Yan po, at kumukulo na. Pwede na po natin haluin ngayon ito. Yan po, at pag nahalo na pong maigi, pwede na po natin iwan ngayon ito for another 30 minutes hanggang maluto na po itong ating pork and chicken adobo combination. Huwag na po natin itong tatakpan. Yan po, at tapos na rin po yung another 30 minutes. Luto na po itong ating pork and chicken adobo combination. Maraming pong salamat. Pwede na po natin itong iserve. Ito na po ang ating finished product para sa ating pork and chicken adobo. Maraming salamat pong muli sa pagtangkilik nyo sa Kainang Pinoy palagi. Hanggang sa muli po. Tara na pong kumain!